Hello mga sir, may puntag. Mag-unboxing ka kay sir. Di ka na sa Shopee. Balik sir. Incubator. Baik lang kayo. Mayroon akong ginagawang incubator. Hindi pa tapos. Kaya lang natin ito. 130 inches. Incubator. Made in China. Shoot. Musta mo yung mga shoot? Gikan ni China. Oh. Look. Ah. Yes. Look. Gamitan ito po ang gamahan na nga antipara.
Step 1. Phillips screw. Screw. Yung mga konsep kita lang nata kita magpagawa ko oh di siku Philip sebelumnya ini TV sebelum yang saya nak berlalu pilih berbeda wih